Good morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen! Okay, so this is it. Di ba sinabi ko, babalikan ko yung lasagna ko at babawi ako. Ito na yun. This is it. This is the day na babalikan ko to lasagna ko, but it's gonna be a totally different lasagna because we will be making Mexican lasagna and corn elote. Para namang ibang recipe naman ang ibigay ko sa inyo kasi syempre hindi naman ako pwede magbigay ng recipe na pareho lang para lang makabalikan ko yung lasagna ko, di ba? So, iibahin natin. All the ingredients that you will see, makikita at mabibili nyo dito sa ating bansa at kung nasaan man kayong mga probinsya. For our elote corn, nag-steam na ako ng corn kasi kailangan itong mag-cool down. Dahil pag hindi didikit ang mayo, hindi didikit ang ating butter. It's just water and salt. Excited ako kasi ang laki ng oven ko. Pag ako, naligwak pa, hindi talaga kami meant to be ng lasagna na. Hindi na ako gagawa ever ng lasagna kahit kailan. Oh, parang hindi ko kaya. Ang sakit, ang paso ko. Yung corn natin, later i-grill natin para lang magkaroon siya ng char. Bilang marami namang nang-char sa atin lately. So, I'll set this aside. Libreng steam din ng pes yan. Ang kakailanganin na lang natin is ground pork. Shucks, consonants ko naman ngayon yung nagpapalit-palit. Ground pork, ground beef, pinagsama ko sila. Pwede naman kayong kumuha ng ground pork lang or ground beef lang. And we will also be needing our other ingredients. Minsan naisip ko, sana octopus ako? Ang dami ko siguro nagagawa sa isang araw kung octopus. So we have our bottled salsa. Pwede naman kayong gumawa sa inyong mga bahay ng sa ililili ninyong salsa. Pero syempre, to make things easier, bottled salsa na lang muna tayo ngayon. We also have our diced onions, red bell peppers, we have kernel corn, we have our black beans, we have our chorizo bilbao na grounded, we have our taco seasoning, and tomato paste. I-heat pa natin itong... I hate you! I-heat pa natin the tomato salsa. We'll go first with our ground pork and ground beef. Isosaute lang natin ito until mag-brown. Parang may kulang akong ingredient. Asa aking matika? Cooking oil! Woo! Where are you? Eh, di magbabutter ako. Naku! Pero pwede kayong gumamit ng cooking oil lang. Hindi ko naman sinabing butter lang ang pwede niyong gamitin. For some reason, hindi ko makita ng aking cooking oil. Baka na masyal. Kasi weekend, day of work. We'll just melt that. But of course, ang butter, meron siyang sariling linamnam, hindi ba? I'm also using my happy spoon para happy din kayo. Gumawa na ako ng panglaman niya. In-oven ko na siya, binabrown ko na lang yung ibabaw niya. Kaya may finished product na tayo. Pero mapakita ko pa rin sa inyo yung proseso. Dahil ayaw mo siya, lalagay ko na yung onions. White onions. You can also use red. Actually, mas sweeter yung red. Pag hilaw, mas matapang siya. Para kanya pinagagalitan. Nalala ko tuloy na. I miss you, ma! Isasatay lang natin to hanggang maging translucent siya. We will not be using garlic at this point. Why? Because ayoko lang. Maiba lang. Well, again, pwede naman. This is chorizo bilbao. You can use also other chorizos that you want. I won't recommend na gumamit kayo ng Chinese sausage kasi hindi na siya Mexican lasagna. Chinese lasagna na siya. I-render lang natin ng konti yung fat niya para paglagay ng ating meat, magsasama-sama na yung lasa nila. And of course, kailangan mag-brown siya bago tayo maglagay pa ng seasoning. Then, i-drain natin yung liquid niya para hindi siya masyadong fatty. Kaya kung papansin niyo sa ibang lasagna, hindi ba? Pag slinayos niyo na siya after you bake, medyo oily siya. That's coming from the cheese, that's coming from also nagbibigay din ng fat yung pork. Buti na lang wala ako dyan. Kung hindi makadalawang ganun siguro yung marirender ko. Ito kasi quarantine na to. Unahin natin ang pork. Nagmamadali ba kayo? Ba't sabay-sabay kayo ng punta dyan? Kailangan lang talaga medyo ensayado kayo. O kaya, tawagan nyo na lang ang
pinaka-ensayadong tao sa bahay niyo. Bob, dito ka nga. Ako mag-camera. Ikaw magganong-ganon dito. And then our beef. Oh, ito na to. Make sure that they are properly incorporated at naghihiwa-hiwalay sila. Medyo this will just take time. Yung lalabas na liquid sa kanya, hindi muna natin siya isi-strain. Hayaan natin siyang kumulo sa sarili niyang taba para lumambot siya. Sana ganun din yung tao, no? Lumalambot pag napakuluan sa sariling taba. Siguro lambot-lambot yun niya ngayon. And it's wiser to use a pan na wide or wok para even yung pagluluto niya. So, hayaan mo natin siyang kumulo. Kung asirin ko kaya ito, kukulo kaya ito ng bonggang-bongga. Baboy ka, baboy ka, baboy ka. Tapos sinagot niya ako, ikaw rin kaya. Tapo kita. Okay, for our taco seasoning, you can actually make this at home. Meron siyang garlic powder, onion powder, it has cumin, it has chili powder. Pwede rin kayo maglagay ng chili flakes kung gusto niyo siya ng spicy. Kung hindi naman, huwag niyo na ilagay yung chili flakes. Pero yung chili powder kasi, it gives that extra texture and flavor. And then smoked paprika, of course, salt and pepper. If you would want to invest in spices, those are key ingredients na palagi niyo magagamit sa inyong mga bahay. So, ayan na, lumabas na, nag-render na ang fats. Oregano pa pala, dried oregano. But yun nga, hindi naman lahat meron available na mga ganyang ingredients sa bahay nila. So you can just buy the packets that you see in the grocery stores. Nakalagay, taco seasoning. Pag hindi nakalagay na taco seasoning, huwag yun ang gagamitin ninyo. So basically, we're making beef and pork mixture. Pag may sumobra, pwede nyong ilagay sa taco shells, then you have your tacos. This time, instead of lasagna noodles, grabe na to, ha? Ang gagamitin natin, whole wheat tortilla. Ayan na, nagbabrown na siya. So, it's time na maglagay tayo ng soy sauce. So, yun, around 3 to 4 tablespoons. Siguro sasabi niya, ito si Juday. Hindi niya alam ang sinasabi niya ko minsan. Hindi ba all? Lalo pa ngayon. May kasiguraduhan ba tayo sa mga buhay natin? Wala. So, wala rin akong kasiguraduhan sa mga measurements ko. Tantiameters lang. Ang mga nanay nga natin at ang mga lola natin, wala naman sila mga measuring cups nung araw. Mas nag-work sa akin yung tansya-tansya. And then adjust along the way. Parang buhay ngayon. Adjust along the way. Pag ECQ, adjust ka uli. Pag MECQ, adjust ka uli. Pag GCQ, adjust ka uli. Pag A to Z na to, hindi ko na alam kung saan pa ako adjust. Nagamit na lahat yata ng alphabets. Hinaan natin yung apoy. Just medium heat. Then i-dissolve natin ang ating taco seasoning with 2 cups of water. Kasi pag nag-reduce na yan, then it's good to go. See, ang bilis. Kailangan siya mag-melt or at least mag-incorporate muna siya sa water para pag nilagay natin siya, lahat ng parts ng ating meat mixture malalagyan. Yung buo-buo, matutunaw na yan ng pusa kasi mainit naman ang ating meat. Gusto ko lang mag-coat lahat siya. So, kukulo siya dyan. Hayaan natin siyang kumulo dyan. Excited ako dito sa Mexican lasagna kasi parang ano kaya ang kalalabasan niya? Pepper. When you barbecue, it's important that you soak your barbecue sticks in water kasi para hindi siya masunog. Pero alam niyo, ginagawa ko naman siya, pero nasusunog pa rin siya. Dito. Stick it. Mainit pa siya. Kasi pag tinusok niyo siya ng stick, ay! Nabali! Marupok siya. Pag first love, marupok siya. First love mo siguro tong corn na to. Marupok ka talaga. Gagawin ko siyang dalawa. Pasok ka ba sa dalawa? Mexican. Yes! That's why. Kaya gusto ko rin gumawa ng Mexican tissue. Nagbabaw siya. I thank you. Bonk. One of our most memorable trips na pinanood namin bago nagkaroon ng mga ganitong virus is the Dave Matthews Band sa Mexico. At napakasarap ng mga pagkain nila. And it's something na hindi imposible na magawa natin dito. Alam mo na
Kasi masarap na. Tapos gustong-gusto nila yung Mexican nila. Mexican nila? Hindi siya mahilig sa Mexican. Pilipina lang ang gusto niya. Ako yun, okay? Magklaruhan tayo sa part na yan. Kaya ba? Ayoko na. Hindi na kita ilalagay sa stick. Ikaw na lang mamaya pag kinain para may maganda kang presentation. Pero pwede naman yung hindi ilagay sa stick. Okay, how do you eat it? Like that. Oh, you can have a stick. May stick pa ba tayo? So, pabihingi pong sugar. So, we will taste this. Yeah, you need sugar kasi wala siyang ibang masyadong lasa. Hindi siya malinamnam. So, around 2 tablespoons. And then we just adjust along the way. Kung medyo health conscious kayo, you can always use sweetener lang. You will just have to allow this to boil for mga at least 30 to 45 minutes para medyo malambot siya. Pero, depende rin naman sa gusto na yung texture. Kasi kung ang gusto niyo yung texture ay yung malatakos na yun ang gusto ko ma-achieve at 15 to 20 minutes. Okay, let's taste it again. Ka na pa. Kulang pa. Dati ko na siya. So, mga 4 tablespoons. I presume. Ooh. Si Ewan McGregor na naman kasi pero namin gagabi bago matulog. Hindi talaga ako. Kasi nag-isa ka na lang. It's also nice na gumamit kayo ng Japanese sweet corn para mas matamis. Kasi syempre masarap to pag matamis ang mais. Shucks. Ha! Alam ko na. Sorry. Nagulat pa kayo. Meron akong metal skewers. Nasaan siya? I will look for you. Sa dami ng gamit ko dito sa kusina. Abay, hindi ko maalala kung saan siya napunta. Tapos nasira pa. Para bang si Ratatouille. Ang ingay-ingay. Happy New Year! Asan ka ba? Sabi ko na nga pag ikaw na bali pa, ewan ko na lang. Manda ka sa akin. Epeklat ka. Dahil wala kami makita mas malalim na baking pan or baking tray, 2 layers lang yung magagawa natin. But of course, ideally, if you really want your lasagna to be high, it should be yung mas mataas. So, para baka 3 layers tayo. With our beef mixture, I will add a bit of Worcestershire sauce. Alam nyo na yun. Kasi para lumabas yung meaty flavor niya, tutulungan siya ng ating Worcestershire sauce. So, hayaan na natin siyang kumulo dyan. Habang magla-layer tayo maglalagay tayo ng ating tortilla. So, you can actually also make this at home. Gusto ko sanang gumawa ngayon, but masyado na ako maraming kailangang gawin. Baka hindi ko ma-achieve. May maliligwak talaga, promise. Kaya tatabi ka muna. Huwag kayong gumaya sa pagkakamali kung naka-expose yung tortilla ng ganito kasi tumitigas siya. So, pag gano'n ang nangyari, babaliktarin nyo na siyang gano'n para yung makukuha niyo yung malambot. When you start layering your tortillas, maglalagay kayo ng awang, ng sobra kasi i-fold natin siyang ganyan mamaya. Medyo kuha niya na yung half, you can actually hati your your face. Hatiin niyo yung face. Hatiin niyo na to siya ng ganyan. Kasi, dito nyo na lang siya ilalagay. Magkadikit na ganyan. Hatiin natin siya sa gitna. And then, like that. So, ano lang siya? Patong-patong lang siya. So, mas maganda kung mas malaki yung makukuha yung tortilla wrapper kasi, ayun, wrapper na lang ang sasabihin ko. Safe.
Para sa isang ganito, 3 lang ang magagamit ninyo per layer. Then we will add our beans. So sa ganito karami, pwede na kayong gumawa ng 4 na tray ng Mexican lasagna. And kaya rin ako gumawa ng lasagna, hindi lang dahil gusto kong maghiganti, kundi dahil na-inspire ako ng mga nagpapadalang napakaraming baked lasagna, baked macaroni. So, ibahin ko naman. Para you can also have other ideas for your businesses. Corn. Syempre, the more the merrier na corn, diba? Pero, kung maglagay pa ako ng isang can pa ng corn dito, may corn mixture na to. We will add our tomato paste kasi pag nag-reduce siya, then magdidikit-dikit na yung filling niya. Yun yung magiging dahilan para medyo hindi siya oily. Yung liquid niya, tutulungan ni paste na dumikit sa kanya. Kaya nga siya tinawag na tomato paste. Siya ang magpapathicken ng ating mixture. Just allow it to boil. Pero may kulang pa. Tagdagan ko siya ng toyo. So again, it's up to your taste. Gusto nyo ba na mas maalat? Gusto nyo ba medyo mas matamis siya? O mas maanghang? You can also add bay leaf para medyo matanggal yung anggo ng karne. Kasi meron siyang aftertaste paminsan, hindi ba? Lalo na kapag halimbawa matagal ng frozen na mga beef or mga pork. Yung anggo niya, nagbe-build up. So, pero hindi man ibig sabihin nun, hindi nyo pwedeng gamitin. Around 3 to 4 months na frozen, you have to use it already. Meron siya tayong tinatawag na freezer burn. Yung karne, pwede pa siya makain but it's not as safe. Na-defrost na siya, tapos nag-freeze siya uli, kaya siya nag-form ng icicle sa loob. So it means it's not fresh anymore. So you remember that. Yan ang natutunan ko ngayong quarantine at nung online course ako for food safety handling. Actually, pwede na itong filling natin. Pag spinoon ko na siyang ganyan, kailangan ko itong i-drain. Okay, pagpapalitin ko muna itong dalawa. Habang hinintay dito ko, hindi. Hala, nabawasan na naman ako ng balahibo. Napaso na ako, no? Bawasan pa ako ng balahibo sa daliri. Yung bottled salsa natin, ihihit ko, lulutuin ko lang ng very light simply because I want it to thicken. Kasi para yung layer niya buo. And it's nice that you make your filling like ahead of time. Para kung halimbawa ang party nyo ay kinabukasan, buong gabi, abay pwede kayo magluto at maghintayin nyo lang magsama-sama sila dyan. So, ano ngayon, kung magkakasama na sila. Ikaw ang tatanggalin ko. Kasi, na kailangan. Puro pasok ako today. Sorry. Kailangan ko lang i-share. Naawa kayo sa akin, mas maawa kayo sa cilantro ko. Wala na po kaming makitang cilantro. For some reason, nagkakaubusan ng cilantro ngayon. Pero magagamit pa natin. Okay, napatay na ka. Ano ba? So, pasensya na po. Ito lang ang nakayanan namin cilantro ngayon. Pero itatawid ko to kasi yung stems niya nagagamit. Okay? You don't have to throw the stems away. At ang cilantro roots, you can use this in your Thai dishes. Wala na akong binago dito sa bottled salsas na to. And, in fact, yung mga nabibili nyo sa groceries, it'll save you a lot of time. Sa paggayat pa lang, marami na kayo masasave na oras. So, okay na lang. Maghang siya. So, hindi na kita anghangan, day. Okay ka na. There are different spiciness na mga salsa sa mga groceries. Even online, may mga IG sellers that make their homemade salsas. You can check it out. Nakakatuwang isipin na lumabas yung mga skills na hindi natin alam na meron tayo nito nag-quarantine. So, it's one way of, para lang talaga makasurvive dito sa pinagdadaanan natin. And, support tayo sa isa't isa, di ba? Pag bumili ako ng produkto mo, bibili ka ng produkto ko. Ganun lang naman. Yan ang tinatawag na, bayanihan. Okay, so, this is done. Both of them are done. Ay! Yung bell pepper ko, nakalimutan ko. Sabi ko na nga ba eh. Put our bell peppers there.
Okay, hindi ko niluto yung bell pepper because gusto ko siya maluto pag in-oven para yung sweetness niya, siya ang magdadagdag sa ating filling. So, sorry. Ang dami ko ininom ng tubig, nababurp ako pero nahiya ako sa inyo. Pero sinabi ko, parang walang yari na ako. Ayan, nung dinagdag natin ang ating bell pepper na wala na ng slight yung liquid niya, yung ilalagay ko dito, isi-strain ko muna. Kasi baka naman maging sabaw na tong aking lasagna. Fail na naman ako. Ayoko nang mag-fail pang muli. Ha! Ito ginagamit ko kapag ka ano yung tawag yun, babe? Feeding program. So, di ba? Sangkot siya. Dami nito. Okay. Para lang hindi masok masyado ang ating tortilla wrappers. Yan. Diyan ka lang. Parang okay ka na. Sapat ka na. So, dahil nagsistrain na siya, nakita niyo yung oil, yan yung hindi natin isasama. Okay, then we'll start our... napunta rin ako sa pag-layer. So, that's our tortilla. Your meat filling. Kung hindi kayo gumamit ng kidney beans sa mixture niyo, sa bottom ng pan, before you put your meat filling, you can put your refried beans. Meron kayo yan makikita sa mga groceries na refried beans in can. You don't have to cook it anymore. Kasi as is where is na siya. So, it's up to you kung gaano nyo ba kakapal gusto yung inyong meat, pero ako gusto ko yung hindi siya umay. Etong parang nag-build ka ng wall dyan. So, kapag umabot na dito yung layer mo, kung may matapang mang cheese, hindi masyado. Hindi ko pwedeng sabihin walang matatapong mixture at cheese. Kasi baka meron. Wag na naman ako. So, ang ibang-iba dito sa lasagna na to is it's fresher than the Italian lasagna. And ang daming bale. So, if you love playing around with flavors, and you like to experiment on other flavor profile, I think Mexican lasagna yung pinakamagandang basis. So, what's the words for today? Kasi nga. Hindi ko na alam kung ano English pa ng kasi nga. Ano English ng kasi nga? Singa yun eh. Kasi nga. Wale. Have ang pagkawali nating mag-asawa today. Pero, I promise you, itong recipe na to, hindi to wali. You will love me more. Okay. Yan muna. Tabi muna natin siya dyan. Then, we will add our... Uunahin ko yung ricotta. Why? Bakit ako maglalagay? Sabihin mo, akala ko ba Mexican but may ricotta? I just want the creaminess of the ricotta to come out and siya yung magbabalanse sa strong flavors na nilagay natin. Pag in-oven nyo yan, kusa na silang... Ito talaga Julia's Kitchen, nakakawalang poise ko minsan. Pero minsan nakakaganda. Sa gitna ko lang nilagay yung ricotta. Kasi nga, hindi siya maging Italian. Then, you can get your pasteurized cheese at this point. Or you can use cheddar if you want. Pwede kayo mag-experiment sa pagkakataon to. Kasi, cheese nyo naman yan. Hindi ko naman cheese. Kailangan lang madali kasi nagme-melt agad yung cheese. And then, ayoko siya i-grate before. Kasi pagka mas grenade mo siya sa ibabaw, mas nasasakop niya yung maraming areas ng lasagna. Oo nga pala, ang sinabi ko sa inyo, pag nag-grate, isang way lang. Kasi mas mahaba yung lumalabas na cheese. There you go. Saka natin siya didisiplinahin kung saan siya pupunta. Ikaw dito ka pa, kulang ka pa dito. Ka pa ng konti. We have our sliced black olives and fresh diced tomatoes, jalapenos, and spring onions. This is very colorful. So, you add your sliced olives there. Ay, ako kasi mahilig sa olives, kaya marami akong maglagay. Pero, pwede nyo namang hindi ilagay kung hindi kayo mahilig sa olives. Pero kung ibibenta nyo siya, huwag kayo maging makasarili. Kailangan nyo isipin kung ano yung gusto ng inyong customer. And then our tomatoes. There's a bite of freshness into it. Ilagay natin ating spring onions. You can also add cilantro here, pero kita nyo naman yung cilantro. Kung titipirin ko na siya. Kung gusto nyo siya maanghang, you can add jalapenos here. Pero gusto ko yung jalapenos sa last layer na lang, sa toppings na lang. There. We layer it like that para
Actually, pwedeng buo na lang eh. O, diba? So, dalawa na lang yung sa ibabaw. Lagyan natin natin filling. Ang beef mixture natin. Spread them. Ay, ba, Juday, parang okay ka. Okay ka today. Sakto ka. See? You have your tortillas na parang, siya na yung parang bakod. And that's your final topping. I mean, this is your final layer. Pasensya na guys, medyo natatahimik ako kasi talagang nagko-concentrate ako dito sa lasagna. Dahil, ayoko makastrike to. Pero na-happy kayo, di ba? Mami kayo, na-happy kayo sa episode na yun na naligwak ako. And ang ating toppings na ngayon is sour cream instead of ricotta. Kasi iyan ang magbabalanse ng ating mga lasa dito, ating flavor profile. Just drizzle it there. Depende sa inyo kung mahilig kayo sa sour cream. Or yung iba naman, pwede namang i-set aside na lang yung sour cream and then when you serve it, that's the only time that you top it with sour cream. So that's our sour cream sprinag ganyan. Paano is sugar? Then our cheese again. You can put, actually can use mozzarella. Pero dahil pasteurized na yung ginamit ko, though nagpabili naman ako ng mozzarella, mag-o-over na siya. Kasi may ricotta namin mozzarella pa, so parang baka talagang magluhan na kayo. Dahil top layer na siya, you can add as much cheese as you want. Yan. So, ay, na-excite ako sa kanya! Then again, we'll add our olives. Ay, niya mag-iwalay. Ay, ko na siya. Ay, love. And then our fresh tomatoes. Parang buhay lang yan. Kapit lang. Makakaligtas din tayo dito. And then, jalapenos na muna. Pwede nyo hiwain pa na mas maliliit yung jalapenos ninyo. Yan. Okay. There. Since nalagyan natin yung jalapenos natin, dito na natin ipapasok ang ating feta cheese. Crumble nyo lang siya sa ibabaw. Makakabili kayo dito sa mga groceries, meron siya pa siyang liquid. Kung hindi nyo naman gagamitin lahat, pwedeng wag nyong i-strain yung lahat ng liquid niya. Kasi ibabalik nyo siya dyan. So just get what you need. So diba sa lasagna, parmesan na ginagamit nila, at this point, ito ang alat na magbibigay sa kanya, feta cheese. Ang ganda na itsura niya. O diba mas maganda siya kaysa sa lasagna na ano. Mas makulay siyang tingnan. Mas festive. Perfect for Christmas. Uy, konting panahon na lang, Pasko na. Akalain mo, nagdaan ng 2020 nang nasa bahay lang tayong lahat. Kadalasan. Kasi may virus. Kaya dapat, magstay na tayo sa bahay, makinig tayo na radyo, ng news, kung ano dapat na ginagawa natin. Ang una kong pagkakamali kasi, nilagay ko lang yung buong tray sa oven habang nagbe-bake. Wala siya sa oven tray. So, nung kinuha ko siya, lumambot na siya. Napaso ako. So, may battle scar na naman ako rin pagluluto. Hindi pa natin siya dito. Para pag tinanggal nyo siya, huwag kayo matulad sa kamalian ko. I-cover ko siya ngayon ng foil para lang mag-melt yung cheese niya. Bake it for around 20 to 30 minutes. And then, take out the foil and then bake it for another 10 minutes para mag-brown yung cheese niya. Let's go to our oven. Ay, baka. Ha! See? I told you, malaki ang oven ko. Ilang beses din ako sinaktan. May love-hate relationship din kami. Pak! Pwede kaya ako maglagay ng na lasagna siya. Pero dahil, isa lang muna yung gagawin ko. Originally, i-grill natin yung ating corn, hindi ba? So, para mag-char siya. Pero dahil may torch naman ako, ito-torch ko siya. Kasi nga, nakaka-andar siya. And at the same time, hindi masyado nawawala yung juice ng corn kasi dinaanan nyo lang talaga siya ng apoy. But of course, again, alam niyo naman ako, lahat optional. I-torch ko para nagmamadali. Oo. So, darating na Pasko, gusto ko magregalo ng torch. Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Sabihin niyo sa akin para alam ko kung paano natin gagawin.
So, set aside ko yung torch. I have here my softened butter, unsalted, Japanese mayo. Dito tayo magkakasubukan. So, it's fat over fat over fat, pero masarap ng fats. Kasi tayo, di ba, ang gusto lang natin sa mais natin, butter, or kaya binatog. Ito, ang dami niya flavor profile. So, sabog talaga siya ng pow! Sa bibig nyo. We'll have a bit of cayenne, chili powder, cumin, pepper, and smoked paprika. And then just mix it. Ay, naku. Tapos, ibabrush natin siya. Ay, daddy. Tignan mo yan. Ibabrush mo siyang ganyan. Lather it. Kaya, kailangan softened butter. And that's why it's also important that you let your corn to cool down before lathering it with your mayo mixture. Kasi, kung hindi, hindi didikit ang mga feta cheese dyan. You're so beautiful. May nag-comment sa akin, bakit ko raw kinakausap ang mga ingredients ko? Aba, pag nagluluto ka mag-isa, at wala kang kausap, sino kakausapin mo? Tapos gusto mo magsalita. Sarili mo na lang, di ba? Huwag niyo sabihin ako lang ang gumagawa nito. I'm sure kayo din. Alright. You will now crumble that feta cheese. You can also use Parmesan cheese. Kasi medyo maalat-alat din naman yan. Mas madali siya i-crumble kung nasa ref siya galing. Kasi ito medyo nagme-melt na siya. Excited ka ba, no? Hindi mo na ako tinitignan sa camera. In person mo na ako tinitignan eh. Ito na naman ako eh. Ito na lang. Just your lime zest. Make sure that it's washed. Make sure na hindi yung puti ang mailalagay ninyo kasi papait siya. Bago siya umasin, may pagdadaanan kayong pait. Or you can just, squeeze a zest of lime juice on the side kasi hindi naman lahat gusto ng may lime yung pagkain nila. And for your final touch, you will have your pepper. I'll get my knife and my fork. Ay, spoon pala. So nakita niyo na kung paano ako gutom na gutom. Okay? So slice natin yan. Make sure na pati yung gilid niya makuha niyo. Para isang scooping lang siya. Come on! Ah! Okay. Simulan ko sa aking Mexican lasagna. Get the top. Dapat makuha niyo siya ng isang ganon. Hindi naman sa'yo ng mix mo to. Ano yung sinasayo ko? Grabe yung Mexican lasagna. You have to try it. Ate Yo, you wanna taste? Mexican lasagna? It's good. Si Yuha pa lang makaka-appreciate ito sa aming mga anak kasi siya pa lang ang kumakain na maanghang. Mas maanghang pa nga ito kumain sa akin. Very easy to make dahil halo-halo lang naman talaga lahat ito. Bigla ako na-conscious pa camera na kasi Water. Nakita ko nilagay mo, dami mo nilagay, anak. Ako dito sa corn. Pwede ko siyang dagdagan ng salt. Ay, grabe yun. Ay, grabe yun, Daddy. Uy, grabe na. Nakagat ko yung zest. Masarap siya na zest, ha? Kasi, nagbabago yung flavor profile niya. Maasim siya, tapos umaala, tapos smoky, tapos... Ay, naku, tumikim ka dito, Daddy. Wow! You have some more of that. Can you put some more? Water. This is katsuboshi. So you can actually... Mexican-Japanese inspired corn.
Right with that. Baba, okay. Parang lang ako kapitbahay dito. Go ahead. Si Ryan, lumaki po ito may lasagna. Lagi may lasagna pag New Year. Good. Oh, wow. Thank you so much for watching Julian's Kitchen. Don't forget to watch and subscribe. And please follow us on Instagram, Julian's Kitchen, Official Juday. We have a Facebook page and we also have a YouTube channel kung saan niyo pinanood ang Julian's Kitchen. Thank you guys. Always be kind and have a happy weekend.